Sige, tanawin natin kung kadakop pa mo sa akin. Kahit ako lang mag-isa, kaya ko kayong hotdon. Kaya ko! Si Lito Lapid! Takloy! Sumurinder ka na! Nabaligigiran ka na mo! Takloy! Sumurinder ka na! Wala ka ng kadaganan! Yun ang akala mo! Kahit mag-isa lang ako, marami ako! Mag-isa daw niya, marami! Pakinggan mo! Oh, di ba? Narinig mo? Bus! Mukhang marami sila! Abin ako si Takloy ra! Huwag tayong mahadlok! Mga isog tayo! Ano? Sumukol pa kayo? Pinapalagot nyo talaga kami ha! Boss! Pabutan na natin! Lupabuto din yan! Tumago ka na! Akala ko isog ka! Biganin! Nakagranada! Granada! Usa man ni boss! Ilabay na kay Granada na! Granada nini! Ayate ka boss! Wala ka na ingon kay ilabay na! Joyax! Tanga, ganoy! Joyax! Patay na gadi ay! Dunyok! Tumawag ka na ng backup mo! Ikaw na susunod na pusilon ko! Nganong damag mo ng baby na? Loy ng baby na? Umanda ka, Takloy! Babalos ako sa'yo! Babalos! Akala mo, nahadlock ako sa'yo? 911? Tama! Rescuer! Manawag ko rescuer! 911! Rescuer! Ako ba yung gipangita? Chips? Ay, boss, hukulay! Huwag pa kita niya yung play! Chip! Ibig ka mo rescue! Sinabi ko na sa inyo na hindi nyo ako makaya! Roger! Dunyok! Takloy! Joyax! Di mo manguli! Kaya pa rin yung mga... Unsa man! Manguli mo dili! Wa para ba mo'y mga kaon! Ay! Di pala ito na dete! Tara na! Asa mo ka? Ningati eh! Wapot na kabalos ba? Kuya! Mata na niya na si ate! Maniot na ta!